Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nicolas. Taong 1988, Calabanga, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nagtatrabaho bilang tagalako ng tinapay itong si Nicolas. Mag-iisang taon na siya sa trabahong yon, kaya na may kahit papaano'y nasanay na rin siya. Sa tinagal-tagal na pagtatrabaho niya sa panaderya, hindi niya maipagkakailang marami na siyang naging kakilala at suki. Ayon pa sa kanya na, masaya naman siya sa ganoong trabaho, maliban na lamang sa isang bagay, at yun ay ang pakikisama sa mga taong hindi niya tipo. Kabilang sa mga ito ay yung matandang palaging bumibili sa kanya na si Tio Atilano. Wala namang kagalit-galit sa matandang yan. Ang kaso lang, tuwing nakikita ito ni Nicolas, mabilis na nasisira ang kanyang araw. Bukod kasi sa palagi yung nakangiti, sa oras na yon ang kukuha ng tinapay, dinadakot pa nito ang mga paninda niyang wala naman yung balak bilhin. Kahit nakasupot ang mga tinapay na yon, pinipilit itong butasin ng matanda nang sa gayoy mahimas lamang ang kahit nakapiranggot na parte nito. Ayon pa sa kanya, wala itong pakialam kung napakadumi man ang kamay nito, basta ba'y magawa niya ang kanyang gusto. Dahil sa ganoong hilig ng matanda, makailang beses na silang nagsagutan na siya namang muntik-muntikan na niyang ikatanggal sa kanyang trabaho. Ayaw kasi ng kanyang amo na may nakikipag-away sa kanila, gawa ng hindi yun nakakabuti sa kanilang negosyo. Magmula noong nalaman niyo ni Nicolas, naging maingat na siya sa mga bagay-bagay. Ang tanging nasa isip na lang niya noon, gawin ng lahat upang manatili sa kanyang trabaho, lalo na't yun lamang ang pangunahin niyang ikinabubuhay. Napakahirap din para sa kanyang maghanap ng panibagong mapapasukan sa kadahilan ng karamihan sa mga trabahong may magandang kinikita sa lugar nila nangangailangan ng mataas na pinag-aralan. Ano naman ang laban doon ni Nicolas? Isa lang siyang hamak na binatilyong elementarya lamang ang natapos. Pagbibilang lang din ang kanyang alam at purong tiyaga lamang ang kanyang naging puhunan. Sa katunayan, hindi pa sana siya matatanggap sa panaderya. Mabuti na lang, naawa yung may-ari nito. Sa ama niyang halos lumuhod na, maipasok lamang siya sa trabaho. Dahil sa ganoong rason, kahit may sakit pinipilit niya ang kanyang sarili na umusad sa pang-araw-araw. Matindi man ang kanyang sakripisyo para sa kanya at sa kanyang pamilya, hindi niya na yun iniinda pa. Ang mahalaga, may perang patuloy na pumapasok sa kanila. Dahil sa mga ganoong rason, naging sunod-sunuran siya sa kanyang amo. Lahat ng pang-aabuso sa trabaho, sa sweldo, at kung ano-ano pa, hindi na niya pinapansin. Ang ganoong ugali niya, ang ginamit nitong batayan para abusuhin siya. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang magbago ang ganoong estado ng kanyang buhay. Isang hapon, habang naglalako ng tinapay itong si Nicolas, sakto naman ang pagdaan niya sa matanda. Bale, para hindi maapektuhan ng iba pa niyang paninda, yun na ang kanyang huling dinaraanan. Magandang hapon po, Manoy Atilano. Tinapay ho. Pasensya na kayo kung nahuli ako ng dating ha. Marami rin kasing bumili sa sentro eh. Bungad na wika niya sa nakasaradong bahay nito. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang bumukas ang pinto ng tahanang yon, kung saan doon naman niya nakita ang matandang paika-ikang naglalakad.
Pagharap naman nilang dalawa, bigla naman yung ngumisi, sabay wika sa kanya ng, "Ayos lang. Alam ko naman ako ang huli mong daraanan. O siya, Nicolas, pahingi ako ng 3 supot. At nga pala, bukas ako naman ang unahin mo. Kapag hindi mo ito ginawa, ipatatanggal kita sa amo mo. Tandaan mo, kilala ko ang taong yon. Anumang oras pwede akong lumapit sa kanya para palayasin ka." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang maiging pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang gagawin. Bagaman aminado siyang hindi niya dapat unahin ng matanda, nagpumilit pa rin siyang gumawa ng dahilan upang hindi yon mag-isip ng masama. Subalit, kahit anong rason ang kanyang sabihin, bakas sa mukha nito ang matinding pagdududa. Nang mapagtanto naman niyang wala na siyang paraan para malusutan ito, doon na siya nangakong uunahin yon sa mga paparating na araw ng kanyang paglalako. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, mariin naman yung nagbabala ukol sa mga bagay na maaaring mangyari kung sakali mang hindi siya tumupad sa usapan. Dagdag pa ng matanda na, mahalaga para rito ang kanyang inilalakong tinapay para maisakatuparan ang plano nito. Matapos naman itong mailahad ang bagay na yon, agad naman itong kinuha ang natitira niyang paninda, sabay abot ng malaking halaga ng pera. Akmang susuklian pa sana yon ni Nicolas pero ipinatago na lang yon sa kanya ng matanda. Matapos naman ang pangyayari, agad naman siyang naglakad pabalik ng panaderya. Habang binabagtas niya ang daan, marami namang mga katanungan ang bumabalot sa isipan niya. Ang ipinagtataka niya kasi noon, bakit kailangan pang ipadaan ng matanda sa kanyang mga paninda ang binabalak nito. Siyempre bilang isang pangkaraniwang tao, inakala naman niyang wala yung gagawin, kaya nagpasya siyang yon ay sundin. Kinabukasan, kagaya ng kanyang pangako, inuna niyang bentahan ng tinapay itong si Tandang Atilano. Upang hindi naman masayang ang kanyang mga gagamiting supot, nagpasya siyang wag na muna yung balutin. Matapos nun, agad naman siyang umalis sa paninderya ng medyo madilim-dilim pa. Kinakailangan niya kasi yung gawin, nang sa gayoy hindi siya makita ng mga parokyano niyang nakaabang na sa daan bago pumatak ang 5:00 ng madaling araw. Sa pagdating naman niya sa bahay ng matanda, bumungad yun sa kanyang nakaupo sa labas na parabang kanina pa siya nitong hinihintay. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong pinaypay, dahilan para mapilitan na siyang pumasok sa loob ng tahanan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkaharap na silang dalawa, doon na siya nito inutusan na buksan ang balding pasan-pasan niya. Nang marinig naman yun ni Nicolas, naiilang naman siyang binuksan nito at nung nakita na ng matanda ang laman nito, dahan-dahan niya yung nilamas gamit ang nangingitim at nanggigitata sa putik na kamay nito. Halos magdadalawang minuto rin yung nilamas ng matanda hanggang sa malinisan na ng tinapay ang napakarumi nitong kamay. Matapos naman itong gawin ang bagay na yan, agad naman itong kumuha ng ilang piraso sabay abot sa kanya ng bayad para rito. Bago rin siya umalis sa bahay ng matandang yon, mariin siya nitong inabisuhan na kinakailangan niyang maubos ang kanyang mga paninda. Kapag hindi niya kasi yun ginawa, masasayang lang din ang matitira. Dahil sa sinabi nito, tumango lang naman itong si Nicolas, sabay balik sa panederyang pinagtatrabahuhan niya. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang maibalot na niya ang mga tinapay, agad naman siyang umalis para ilako ang mga yon.
Di pa man siya nakakalayo sa kanilang tindahan, agad namang bumungad sa kanya yung mga parokyano niyang kanina pang naghihintay. Pagsilay naman niya sa mga ito, pilit naman niyang idinahila ng pagluloko ng pagawaan nila ng tinapay. Siyempre, dahil sa wala namang kaide-ideya ang mga yon, naniwala naman ito sa kanyang sinabi. Sa loob ng ilang oras niyang paglalako, marami ang tumangkilik sa kanyang paninda. Yung iba nga, pinababalik pa siya pagkatapos nitong matikman yung mga tinapay na dala niya. Dagdag pa ng mga ito na, sa tinagal-tagal na paglalako ni Nicolas, yon ang unang beses na nagtinda siya ng napakasarap na tinapay. Nang marinig naman niya ang sinabi ng mga ito, abot langit naman ang kanyang pagtataka, gawa ng sa isip-isip niya, wala namang nagbago sa kanilang timpla. Dala naman ang kanyang kuryosidad, sinubukan naman niya itong tikman pero sa tuwing naiisip niya ang ginawa ng matanda, nasusuka siya. Hindi naglaon, nang maibenta na niya ang lahat ng paninda, nagpasya na siyang kalimutan ang tungkol sa mga nangyari. Subalit pagsapit ng gabi noong mismong araw, bahagya namang natigil ang operasyon nila sa panaderya nang biglang bumalot sa buong paligid ang isang nakakasulasok na amoy. Ang naging pinagmula ng amoy na yon, walang iba kundi ang balding ginamit ni Nicolas sa paglalako. Ayon sa kanya, na sa pagbukas niya nito, bigla siyang hinampak ng isang napakabahong amoy na halos maihahalin tulad mo sa nabubulok na labi ng daga na mag-iilang araw nang nabubulok. Sa sobrang tapang din ito, mabilis siyang kumapit sa kanilang mga damit na siya namang naging sanhi upang mapilitan na silang lumabas ng tindahan. Habang naghihintay sila na mawala ang amoy na yon, di naman nila maiwasang mag-usap-usap ukol sa mga nangyari. Kahit kasi yung mga katrabaho niyang nagmamasa ng tinapay, aminadong hindi pangkaraniwan ang kumalat na baho sa loob. Dahil sa nagkataong may katrabaho sila noong may konting alam sa lihim na karunungan, nabanggit naman ito sa kanila na kadalasan itong naaamoy ang ganoong baho tuwing may aswang na gumagambala sa isang lugar. Pagtatapat pa nito na, maliban sa bagay na yon, wala na itong nakitang ibang dahilan kung bakit yon nangyari. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, imbis na maniwala sa sinabi nito, tumawa lang naman ang mga yon habang nagwiwika sa katrabaho nila ng, "Ikaw talaga? Kung ano-anong nasa isip mo. Kaya wala kang kaibigan dahil sa ganyang ugali mo. Tanda-tanda mo na, naniniwala ka pa rin sa mga aswang-aswang na yan." Nang marinig naman ito ang sinabi ng mga katrabaho nila, ngumiti lang naman yon habang unti-unting sumisilay sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, seryoso naman yung nagwiga sa kanya ng, "Nasa sayo kung maniniwala ka. Alam ko, may mga napapansin ka na rin dito. Huwag kang magpadalos-dalos dahil wala ditong naninirahang albularyo. Kung meron man, nasa karatig lugar pa." Matapos naman itong magsalita, agad naman yung pumasok sa loob para kunin ang iilan sa mga gamit nito. Hindi naglaon, nang mapansin naman nilang wala na silang nalalanghap na amoy, dali-dali naman sila doong pumasok, dahilan para makita nila ang katrabaho nilang yon na nakatayo sa harapan ng hurnohan. May hawak-hawak din itong makapal na basahan, senyales na may niluluto ito sa loob. Pagtanong naman ni Nicolas sa ginawa ng taong yon, napag-alaman niyang sinunog nito ang kanyang balding pinagmumula ng kasukasukang amoy. Pagtatapat pa ng katrabaho niya, hindi mawawala sa panaderya ang amoy na yon kung hindi niya ito susunugin.
Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi yon ay hayaan. Kahit papaano kasi, nauunawaan naman niya ang naging akto nito. Lumipas ang gabi. Nagpatuloy naman ang kanilang pagtatrabaho bilang paghahanda sa nalalapit na pagdiriwang ng Biyernes Santo. Marami kasi ang bumibili ng tinapay sa mga ganoong araw dahil na rin sa pag-iwas sa pagkain ng karne. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, wala namang nangyaring kakaiba maliban na lamang sa paghina ng benta niya tuwing umaga. Karamihan kasi sa kanyang mga parokyano, hindi na nagigising ng madaling araw, kaya para maabutan niyo ng kanyang serbisyo, pinili niyang 6:00 na lamang ng umaga maglako. Ilang beses na rin niyang binalikan ang bahay ng matandang nakipagkasundo sa kanya, subalit sa kasamaang palad, hindi na niya ito nakita pa. Bukod kasi sa palagi ng sarado ang bahay nito, pakiramdam niya, umalis na rin yun sa lugar nila. Isang umaga, habang naglilibot siya sa kanilang baryo, napansin niyang purong mga anak na lamang ng kanyang mga parokyano ang naghihintay sa tabi ng daan. Yung iba sa mga ito umutang pa sa kanya, kaya hindi na niya naiwasang magtanong ukol sa mga nangyari. Pagsilay naman niya sa isang batang nakakausap niya ng madalas, hindi na siya nag-alangang tanungin pa ito kung nasaan ang mga magulang nito. Nang marinig naman ng bata ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad na kasalukuyang nagpapahinga sa loob ng bahay yung mga magulang niya. Binalot kasi ito ng matinding karamdaman na halos maging sila aminado ring naaapektuhan. Upang mapatotohanan naman ito ang mga bagay na inilahad niya, inanyayahan siya nitong pumasok sa loob ng tahanan upang personal niyang masaksihan ang mga nangyayari. Pagkarinig naman ni Nicolas sa sinabi ng batang yon, agad naman niyang binitawan sa tabi ng pinto ang kanyang dalang balde, sabay sunod dito. Hindi naglaon. Nang makapasok na sila sa loob, gulat naman siya nang malanghap niya yung kakaibang baho na minsang kumalat sa loob ng panaderya. Halos mag-iilang minuto niya rin yung tiniis hanggang sa masanay na siya sa amoy nito. Sa kanilang paglalakad, naibahagi naman ng batang kasama niya na ilang beses na nilang nilinisan ang bahay na yon pero hindi pa rin maalis-alis ang ganoong amoy. Labis din ang kanilang pagtataka, gawa ng wala namang patay na daga sa loob ng bahay nila. Nang marinig naman ni Nicolas ang tungkol dito, pinili na lamang niyang manahimik hanggang sa marating na nila ang mismong silid ng mga magulang nito. Paghawi naman niya ng pinto, doon tumambad sa kanya ang mag-asawa na nakaratay sa iisang higaan. Kasalukuyan din yung binabantayan ng mga nakatatandang kapatid nito na halos nang hihina na rin buhat sa iniinda nitong karamdaman. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang kasalukuyang sitwasyon ng dalawa, hindi naman niya maiwasang magulat, gawa ng ang paningin niya sa mga ito ay parang patay na talaga. Isipin niyo, bukod sa namumutla na nitong katawan, pulso na lang din ang nagbibigay buhay dito. Paralisado na rin ang buo nitong katawan, kaya upang yon ay mabuhay sa pang-araw-araw, kinakailangan itong pagsilbihan ng kanilang mga anak. Ang mas nakakakilabot pa sa lahat, alam nilang nalason yon pero wala silang kaide-ideya sa lunas na pwede nitong inumin. Nabanggit din sa kanya noon ng bata, naghanap na ng makakatulong sa ibang baryo ang panganay nilang kapatid, kaya inaasahan nilang uuwi ito pagkaraan ng 3 araw. Nang marinig naman yon ni Nicolas, duda naman siyang makakatagal pa ng ganoong kahabang panahon ang dalawang yon. Dala naman ng matindi niyang pag-aalala,
Agad naman siyang umalis ng bahay para bumalik sa panaderya. Hindi na rin niya muna kinuha ang ibinabayad nito sa paninda niya, nang sa gayoy may dahilan siya sa kanyang amo para isama yung katrabaho niya bago siya bumalik sa bahay ng mga ito. Ang kaso lang, pagbalik niya noon sa panaderya, sa dami ng kanilang trabaho, nawala naman sila ng oras para bumalik. Halos nagkaroon lang sila noon ng bakanting minuto pagpatak ng 8:00 ng gabi. Nataon kasi noong nagmamasa na ng tinapay ang mga kasama nila, kaya habang hindi pa yon nakakaipon ng mga harinang lalagyan nila ng palaman, nagmamadali naman silang pumanhik sa bahay nung bata. Pagdating nila sa lugar, napansin naman nilang sarado na ang pinto, kaya nilakasan na nila ang pagkatok upang marinig naman yon ng mga batang nagpapahinga sa loob. Ngunit lumipas na lamang ang ilang minuto, wala pa ring nagbubukas sa kanilang dalawa. Dahil dito, napilitan naman yung sirain ng kasama niya sa paniniwalang may nangyayaring masama sa loob ng bahay. Nang mabuksan na nila ang pintong yon, doon tumambad sa kanila ang mag-asawa at ang 4 nitong anak na nakaratay sa sahig ng bahay. Sa ibabaw ng mga ito, nasipat nila ang isang malaking pusa na may mahabang dila. Paisa-isa nitong nilalawayan ang mga taong yon na wala namang magawa kundi ang tumingin lang sa nilalang. Dahil sa kanilang nakita, agad namang kumuha ng mahabang pamalo ang kaibigan niya, sabay wika sa kanya ng, "Aswang yan, Nicolas! Bilis! Humanap ka ng armas!" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinunto ng kusina ng bahay para kumuha ng kutsilyo. Nang mapansin naman ng nilalang ang ginawa niya, mabilis din naman siya nitong hinabol. Mabuti na lang, napigilan niyo ng katrabaho niya. Habang nagbubuno ang dalawa, maigi naman siyang naghanap ng armas kung saan doon na nga niya nakita ang isang mahabang talibong. Paghugot naman niya rito, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan para bigyan niyo ng tulong. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman niya itong sinunggaban na siyang naging sanhi upang mapaatras ng bahagya ang nilalang. Akala nila tatakbo na yon, pero pagtitig naman ito sa kanila, bigla naman yung umangil ng napakalakas, sabay takbo papalapit. Habang binabagtas ng nilalang ang daan, una naman nilang napansin sa ginawa nito ay yung pagpapakita nito ng mahaba nitong mga kuko. Mabuti na lang, may alam ding pangontra ang kasama niya, kaya bago pa man yun makalapit, nagawa na nilang makapaghanda. Paghambalos naman ito ng tipak ng kahoy, agad naman yung inundaya ng saksak ni Nicolas sa leeg na siyang naging sanhi upang lumabas ang puwak nito. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis namang kumaripas ng takbo ang nilalang papalayo hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Akala nila napatay na nila yung matanda, pero kinabukasan laking gulat na lamang nila nang mabalitaan nilang may namatay na isang binata sa kanilang lugar dahil sa pagkaputol ng puwak nito. Walang nakapagsabi kung papaano yun nangyari, lalo pat natagpuan yung wala ng buhay sa mismong silid nito. Ang nakakapagtaka pa sa lahat, kokonti lamang ang dugo nito na lumabas sa katawan. Nang malaman naman nila Nicolas ang tungkol sa pangyayari, doon nila napatunayang hindi pa nila napaslang ang matanda. Nagkaroon din ng hinala ang kaibigan niya na maaaring may ginagamit itong mga tauhan para gawin ang kanyang mga masasamang pakay. Dahil sa kanilang mga nalaman, naging madalas na ang kanilang pagbisita sa abandonado nitong tahanan. Upang magkasama rin sila pansamantala, nakiusap yung kaibigan niya sa kanilang amo
na kung maaari bang ibalik na muna siya nito sa paglalako. Yun lang kasi ang paraan para makasama siya, kaya kahit bumaba ng husto ang kanyang sahod, hindi niya na yun ininda. Nang malaman naman ni Nicolas ang tungkol sa ginawa ng kanyang katrabaho, abot langit naman ang kanyang pasasalamat dito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang paglilibot sa lugar. Pinipilit din nilang may mangutang sa kanila nang sa gayoy magkaroon sila ng rason para balikan ang bahay nito kinahapunan. Bago rin nila yun gawin, dinaraanan muna nila ang bahay ng pamilya na muntik nang patayin ng binatang aswang. Awa naman ng Diyos, may albularyo nang tumulong sa mga ito, kaya naman unti-unti nang umayos ang kanilang kalagayan. Isang hapon, pagdating naman nila sa bahay ni Tandang Atilano, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang masipat nila itong nakaupo sa labas, maiging nagmamasid sa paligid. Pagsilay naman ito sa kanila, bigla naman yung ngumiti, sabay pasok sa loob ng tahanan nito. Dahil dito, agad naman nilang binitawan ang mga dala nilang paninda upang ihanda ang kanilang mga sarili. Hindi lang kasi bastang gumawa ng tinapay sila Nicolas sa loob ng ilang araw nilang paghahanap, gawa ng sinabayan din nila ito ng paggawa ng mga pangontra. Sa tulong ng mga kaalaman at librong dala ng kaibigan niya, nakagawa sila ng mga pangontra sa aswang na kalimitang ginagamit ng mga antingero. Karamihan sa mga ito, kung hindi simbolo, langis na dinasala nila ng ilang oras. Kung hindi ninyo na itatanong, ang ginamit nilang pangontra noong mga oras na yon ay binubuo ng mga panyo, talandro, at mga sundang na inilublob sa dagta ng makabuhay. Binuhusan din nila ng dagta ang kanilang mga katawan nang sa gayoy hindi sila basta-bastang mahawakan ng nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok naman nila sa loob ng bahay, agad namang bumungad sa kanila ang matandang nakaupo sa tumba-tumba. Abalang-abala rin yon sa paninigarilyo na parabang hindi sila nito itinuturing na banta. Pagbaling naman ng paningin nito sa kanila, unang bumungad sa kanila ay yung namumula nitong mga mata. Sinabi ko na sa iyo, Nicolas, wag na wag kang makikialam sa aming pamamalakad. Hindi porket nakapatay kayo ng isa sa amin, kayang-kaya nyo na rin akong paslangin. Mga hangal! Wika ng matanda. Nang marinig naman ng kaibigan niya ang sinabi nito, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag magpapasindak sa nilalang. Sa halip di na makipag-usap dito, mas mainam na ituon na lamang niya ang kanyang wisyo kung papaano nila yon matatalo. Pagkalahad naman ito ng kaibigan niya, agad naman yung nagbigay ng hudyat para sugurin ang matanda. Nang masipat naman ni Nicolas ang ginawa nito, agad naman niya yung sinamahan nang sa gayoy hindi ito basta-bastang mapahamak. Hindi naglaon. Paglapit naman nila, paulit-ulit naman nila itong pinagtatataga na siyang naging sanhi upang umilag yon sa kanilang mga pag-atake. Sinubukan din sila nitong tigalpuhin pero sa sobrang lakas ng mga bakod at puder nila, hindi yon umepekto. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, halos mawasak na ang bahay na yon sa kanilang paglalaban. Si Nicolas at ang kanyang kaibigan, walang habas yung pinag-uundayan ng taga na parabang hindi na sila nag-iisip ukol sa mga bagay na kanilang tatamaan sa oras na makailag ito. Maya-maya pa, dala na rin ang kanilang pagod,
Unti-unti na silang nanghina hanggang sa magkaroon na ng pagkakataon ng matanda na sunggaban yung kaibigan niya. Pagbaon ng matalas nitong pangil sa balikat nito, agad naman yung hinawakan ng kanyang katrabaho, sabay sigaw sa kanya ng, "Tagain mo na! Bilisan mo!" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung sinugod, sabay taga nito sa ulo. Unang hampas niya ng kanyang sundang, agad yung bumaon sa bungo ng nilalang na siyang naging sanhi upang mahimatay yon ng bahagya. Pagbitaw naman ng pangil nito sa kanyang kaibigan, doon na nila to paulit-ulit na pinagtatataga hanggang sa tuluyan na ngang magkalasog-lasog ang buo nitong katawan. Matapos ang pangyayari, agad silang umalis ng bahay na yon upang walang makakita sa kanilang ginawa. Isang linggo pa ang lumipas, may nalanghap na napakabahong amoy ang kanilang mga kababaryo sa lugar ng matanda. Pagpasok naman ito sa bahay na yon, doon tumambad sa kanila ang lasug-lasug nitong katawan na inuuod na. Maliban dito, wala na silang nakitang natuyong dugo sa lugar ng pinangyarihan ng krimen. Marami man ang naging usap-usapan sa pagkamatay nito, hindi na nila ninais pang ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Hanggang sa paglipas ng mga taon, ibinuo nilang magkaibigan ang tungkol sa pagiging aswang ni Tandang Atilano at ang ginagawa nito na paglamas sa tinapay. Okay. Opinyon ko sa kwento. Itong kwento na to isang kwento na makapagpapatunay na kapag marami kang backer o kakilala, parang nadodominate mo yung isang tao. Diba? Sobrang linaw naman. Itong Nicolas na simpleng tao lang na gustong mamuhay ng normal, simple, dinodominate neto ni Tandang Atilano. Kita nyo, sinasabihan siya na, sige, kapag ako hindi mo pinuntahan, yari ka sa akin, matatanggal ka sa trabaho mo. Siyempre, itong tao na to, normal na tao lang, gusto lang magtrabaho, natakot. Kasi nga, kilala ni Tandang Atilano yung may-ari ng pinapasukan niyang trabaho . Diba? So, ang pangit ng ganun para sa akin kasi kahit na anong galing mo, kahit na anong sipag mo, once na siniraan ka ng isang tao na kakilala yung kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, ora mismo tatanggalin ka nila. Wala nang investigasyon pa. Nangyari talaga yan kahit ngayong panahon na to. Alam nyo yan. Alam ko karamihan sa inyo na kapag kunyari sabay kayong mag-a-apply, tapos yung isa, lamang na lamang ka sa isa, lalo na sa resume mo, sobrang lamang ka sa kanya, pero may backer sa loob yung isa, pustahan tayo, mas makukuha pa yun. Diba? So para sa akin yung aral ng kwento na to, na wala tayong magagawa sa mga taong mas maraming kakilala at saka mas malakas yung impluensya. Pero darating din siguro yung araw na magiging pantay-pantay lahat. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.